Sarap-sarap. Tip, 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 talap, talap, talap. Okay. Aray, aray, aray. Pakan ko. Hello. Cukup man. Talap, talap. Hello, Putin. Ay, nako. Laoy, bukoy naman din ni kaayo. Painuman ko ng itoy. Si Putin. How are you, Putin? How are you, Putin? Ay! Kalanggang, kalanglang. Atik, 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 atik. Magdayon na siya. Magligid-ligid dayon ba? Bulingit na. Bulingit. Busog kayo, busog kayo. Di ba? For example, sa May, May. Oh. July na gid na. July first week. Wala ni miliguar ka nagkir-kir. Uy, Kir-kir. May, umiwan. O, 31. Ito si Puti. 31. Ano ba mo? Oh, 30.